Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Saguday nga rot ti surat ti pagkasaritaan ni Jordan nga Napoluan Boredak. Dear Manong Nemi, karadradwar ko idi ti high school Manong Nemi di salutsutek kininanang. No, agbasa akmetlaeng, pagbasain nakmetlaeng Manong iti umay nga panaglukat ti klase, iti panagbasak ton iti college. Saan nga dagos nga nakapagtimek ni Nanang Manong. Dududwa kami nga kabkabalay dito'y balay, na nagkaasawan Manong Nemi, di kiti adwa nga kakapsat ko, ket siyak ti burudet. Agbabada kami Manong Nemi nga naggraduar iti high school. Iti si bibiyag palaing iti tatang Manong Nemi naggraduar din. Ti inuuna ang kapsat ko Manong Nemi. Ngini Manong Tinong. Ngem saan nga nag-interes nga nagbasa iti kolehyo. Imo na ini nga nag-construction worker ni Manong Tinong sa nag-tricycle driver iti ko na da inawat na nga talon nagbalin nga man nalon sa nagasawa. Adda meten bukod da nga balay sa adda duwa nga naknan addan duwa kan akak. Kaslamat iti Manong Nemi ni Manang Helen. Saan nga nag-interes pa nga nagbasa iti kolehyo, tayo di naggalpasan ti high school, napan sa syudad, simrek akas sales lady, iti kuan simrek a waitress, iti kuan simrek nga servidura, iti kuan agawid masikug nga dakaduanan nga lalaki, ti agbalinton nga asawan. Nagkasarda ket ditoy da nga nagnaed at damaten bukod da nga balay Manong Nemi kas kini Manong Tinong mannalon met agbengbeng kag met ni Manong Arnel nga asawa ni Manang Helen Manong Nemi. Adamaten met sa anak da. Hingga nga naggraduarak maten iti high school ket salsaludsudok itan kaninanang no makapagbasak mo't lang iti kolehyo. Isungbat ni Nanang. Apay di mo kahit atuladen damanong kinimanang mo. Nasaan da nga nagbasa ti kolehyo. Idinto ta si biagbag pala ni di tatangyo. Ket kabailan mi kumamet ka di tatang mo nga pagbasahin iti kolehyo. Ngimapin nga anak kong si ka nga bunso, si ka nga burdek, kalikagom ka nga sumrek iti eskwela. Iti kolehyo. Nanang, nagaskas daw ka diti kasta? Siyempre, no ako man ti arapahap da manong kinimanang, siyak at arapahap ko. Arapahap mo nga niya. Nga makapagturpos ti kolehyo. Ano kami ti kayat mo pagbalinan? Kahit ko tagbaling engineer. Apo, engineer pa himat garod. Namnamami ka di garod, anak ko nga pangalaak, di pangpabasak ka. Mga mangluak met lang tilabakan, mga manglunak dito talo, naggapas sa kraep kan dadua pa, boras ti bungat tinateng. No, labsak taksaw anak ko,
Dito masapsapula, harignahan pa nga umanay para kadata. Kasanon na dagsakit kadata, pangalan tapay ti pagpa-hospital ta. Sakit ibagam, nga agbasa ka, iti kolekyo. Digad kahit nang sauna ng sandak apagbasain. Kayat ka kuma apagbasain ng pangalak nga ruti pagbasam, nga itad ko. Anak, tinamnamayik nga ramida makit ko. Sumrek ka mati construction. Kung saan kita susuro kang ag-drive, kit ito mabalim mo ang lisensya, agpasada ka mati tricycle. Kung saan kat mapangkatumulong ka na kita manong mo, dyan talon. Nanang, nung hamba na katang patulong ka na kita kapsat ko, matulungan na kata. Anak ko mga roti may tulong, dakan ka. Sinong harti pagpatulungan? Tesalodsod. Apay ngamin. Nga kalika ako mo't ag-college, kit awmat namnamay mga mang patulong kan ka. At ang harot arapahap ko nanang. Ore ka sanot at arapahap mo na awam aramatam iti dahit ng arapahap mo. Nangem, padasim kit di ati mapan mag-isarita ka digdi kakabsat mo. No adda maitulong daken ka. Ngem sa anak nga napan manong gabota sa anak nga kuti taadar aramidak manong ba mga rot tasyak ti mapan pamanan nyo nanak nakpasyaran na gadi kakabsat mo nagsarong karan ida mailaw kumatang kada giti apoko kadakwada pambarak tumaten ibaga kang kadakwada no anat makunada ito na nga panggap mo. Pimanaw nga rod ni nanang manong kat nabatiak dito balay. Ada ngamin madamang araramidak manong. Ada nasaraka kita pagbasuraan imbalang dang electric pan manong nemi. Ada mat knowledge ko may panggap iti panag-repair. Nagsibot ta. Pinadas mimbat nga nadal deto manong nemi di Adacte High School. Wen, kinapudno na no, ada na maperdi nga anyaman dito'y balay mi kat siyak iti mang tartarimaan. Arat knowledge ko manong nemi kung electronics, electricity. Magbaling ko na ito kunak. Basta lagi di makaala at iti naperdi nga piyasa. At damit aromatic manong nemi nga tools ko. Nagsapulak pa manong nemi kada kitrimyantas iti tatang no tara kita mabaling ko nga pangisukat no anyaman da kiti perdi. Aging kaya nga iti sumangpet ni nanang manong impatas ko yung saksak electric pan. Ne? Naganda? Ne? Di ba perdi deta? Inalak ti pagbasuraan dahil nang dinalusak sa ako tinarimaan. Italabigat nga rinugyak kat ne. Mayatan. Gata. Mayat man. Di mabali mo mat ng panagawat kada kita'y naperdi. Nang kada gito'y nga tiyempo. Sadang nga patarimaan no to perdi na. No perdin, daya, ibudega dan. Ito no kuhan, ibalang dan. Hindi, mapangkagsapol kada kita nakabudega nga hantan nga masapsapol. Katanyam lang ngayon, no ilang ko daw, no, dawatem. Isutubra mo nga repairan. Dalayan ka nga repair ta. Data, kasi tama ti, adal mo ti vocational, ti high school ka, saan ka de? Mananan, ngayon mo ka ti good news? Good news ka niya. Anat ko na da, manong tinong kani manang Helen. Di may panggap kong agbasa. Ay, agas-kastos ka kanula, itaon sa Serbina. Tabi mo't kustat ko na yun. Kan ko nada? Ada nobya mo, saan? Ni Lisa. Nobya mo ni Lisa. Kasano no madamdama? Masiko kabisuna kit agasawa kayo nga di na oras. Di ako madla sa Serbina, no, first year ka o nag-second year ka. Da plano mi kinilisa nanang. Nga sa amin pa lang araramidan, tikas araramidan sa bali.
Adarapahap ko, adarapahap mat ni Lisa. Anamat darapahap ni Lisa pagbalinan. Agadal mat kumati kolehiyo. Ti kurso ng HRM. Mahilig ba iso ng agluto-luto? Nagkita, oray no, adamad lang gastusan na. Nagpatbata ka mo, ti problema. Anak, ti pa may agsapul ka pa ilayang tagurnong ka. Kadinton makornong ka, kada umanayan kapag pasam, nagbasa ka. Isa ka tumanan nagsardeng, tagtrabaho ka tumanayin. Uno ka bayatan nagbasbasa ka, irap-rapin mo tagtrabaho. At ako ko na nga working student. Naring kagayang nagtarimahan, napi nga saan kang sumbrek ka rin kitay electric shop, repairing shop. Uno saan kita, tayo ko nagkaroon nga agsursur, no asino di kita, handa kay kayatan nga appliances, baka kayang pa nga repairing di washing machine. Kaya, nanang, dalagid may sukat nga aparatos, depende. Kat no ipadawad na kas pagarikan, pangalak nga rin ti igatan ko kada kiti sukat ko. Kat mabaling ka matngekan, no, manot ti masapol mo. Nim kahit ko kumatigbasa, nanang. Awang kasmed lang ti makapasa, makadiploma. Ori adot amok na on diploma, kaon sa Serbina. Awang kasmed lang ti agraduan ako nada. Ay naman nga ti mabalin tayo, kat talaga amat nga awan ti mabalin ko. Awan mo ti may tulong na kita, kakabsat mo. Awan gayam sakbang malipatak anak. Kuna ni manong mo tinong, agpagapas to kano into nubigan. Kahit mapanggawang kigapas amangan man doon tinagkakwa, tandanan. Katatakat nga rin matagapas nga awan tandan na. Ada ang bulibol mo. Kwarta? Kahit bulibol mo akit irik. Kwarta masabol ko tanang. Kahit na niya bulibol mo irik, di ilakom tapnog balin nga kwarta. Kanya kan sa. Nabana ka ron nakigapas iti kabigatan na manong nemi kat mas daw dati ka alisto. Isang-sangayin ti kinalibtak mo, Jordan. Kasi kalagumanggan at alwad naman makumpay mo ta imam. Kabisado ko nana. Ikit, adulakit ti mabulibol mo. Nutsak mariro akit baka ada opat nga sako. Hindi pinagbulibulin manong nemi. Dejay, nagapas ko. Kaya naibaot ko manong nemi. Naisa ko pa yun. Di mo't bingayan ni Manong. Manong, tayo bulibol ko. Siya mo lang sa mong bulibolan. Akit gabuta kapsat ka, akit naskin ka di pa ilang aron. Ala. Ngayon masapul ko mat Manong. Manong, masapul mo ya. Kit sukat ka nung bulibol ko. Gusto't alaik. Ila mga lakalatan nga ron din, tinduwa nga sako. Saan ka din nga, nukod kita, manong kit upat nga sako, ti bulibol ko, siya nga ron nga inalistwak ti naggapas. Inagawak pa, hindi padang naggapas, kapot ka nalistok. Tapi kaslakalakan ka na, nga mga gumangganat. Ang gumangganat na dyan, manong, kasi dyan talaga, ti kinapartak ko. Duwala nga sako, ti mabalin ko, ibulibol ka ka. Adudayetan. Di manong tinong met. Imbes ko mga sobraan na tapnood na may tulong na kanya. Kisayan na pa'y. Niyamot. Anata ko nam. Kitpot naman manong. Imbes ko mga magtulungan na. Nayunom ko tapos ususto nga bulibol ko. Kisayan pa'y ususto nga bulibol ko. Maunay ka matin manong. Nagloko. Di ka lang ko mga imimayad. Nagriri ka pa'y. Illegal mat manong, legal mat ako kaputakabsat na ako, illegal maten ti bulibol ko. Alas siya, alam mo tayo, upat, sukunam. Ni manong mo tapay kumangungot ka, wana ta, grek-grek-gramo ka. Kung amla, nakimalkalingan ka. Ha! Agtungpal kan tumitlaing, nagasawa nga di na oras. Nagtumpal kan tumitlang dito taltalon. Puputam ti sa oksika, Jordan. Aginlalaing, ambisyoso.
Tsak maawatan, manong name, no? Kahit asaw na tikapsat ko. Imbes ko mga layonan na jibulibol ko takapsat ko nga rod. Yung kisa yun na hindi. Yagid di tikasto yung klase di biyaga na yan. Inot ko manong name nga bidunag tibulibol ko. Kahit maragsakan ni nanang taado. Ang mas daaw no apay nga nakamisutak. Ang kakadipay lang anak nektikas nga katubulibol mo marok. Mamanok kasta. Apay saan ka nga naragsak? Madiman na kita sao ni Manong danang. Tapay. Hangos to ti pa nagbulibol na. Nudyak in laban. Wari takapsat ka ko na naman. Imbas ko mga tumulong haan mat kisayan naman di banong ko. Ay lakit babaamon ha. Kaya't nga tamad nga dadang isingad ni Manong mo ti bagina ken ka. Anong isingad pa ng luko ah. Legal ti pa ng bulibol na kanagiti-kadwa ka nagkapas. Sasyak saan? Ano ta kung makakita nga nayunan na di bulibol ko? Alam, hustunan. Tsakto kayatan, di ba? Makikapas ka takwada. Padasang nga ba ni manang mo? Nga Ellen. Agpagkapas naman nang? Haan. Agpaburas na iti tarong. Manong at tandan mo, tandan ko man. Alisto ak nagburas, alisto ak naggapas, alisto ak pagagburas. Sigurado na ita. Kabigatan na manong name it ite at ayan naman ang Ellen tinapanak. Manang atakon. Ay, Burdak. Jordan tinagang ko manang. Burdak ti kahit kung awak ka. Ana, nagkabukat sa inda manong hindi kalman. Napang ka nagkapas. Kung manang, impes ko mga layunan na. Kisayan na ba? Tibulibul mo. Huwan. Marbaring ano, kat hustot pa nakatandan ko manang. Alala, dua kay ngarot ni Manong mong Elmer. Ito yung buras. Pimbinasa ma. No problema nang. Pag-beat lang deda. Nalawa manong nemi ti katarungan. Nagmulaan ti kayong ko iti tarong. Nga medyo dakkel manong. So nga hanak marigatan at hanak agdumo. Kabisadok mat manong. Apo. Idirogya kun manong nemi sumarsarun ti teklis. O ampay alas 10 manong nemi ti bigat. Idirogyak do oras da alasodso. Naburas ko amin ay. Ne. Nagalasto ka mat nga nagburas, bayaw. Lakit pagkatam nga rodin na kita Tayong kayo mong sadyay. Pangururahin ta kalati umay mangangkat. Apo, dakkel ti paglakom kada ti kaado nga bunga ti tarong mo kayo. Ineran ranata matinalaka nga presyo. Hanya? Neran ranata tinalaka presyo. No kumay di agad sa nga gasot ti per kilo. Itatlakat 25 lang. Hala? Nako. So nga nalugi ak bayaw. Nagagastos ko. Ngamda mo pa lang harvest dati ano nga? Pidwanan. At ado ita tapidwana. Baka ti sumarno, kastumat ka aduna. Yung baghano awon to presyo tarungan. Sila masulitak pagit din, nagpasuyot, nag-spray. Amangan no, awon to presyo na sumarno nga panag-harvest ko. Ado mo naman nung ananusa mo na 25 ti per kilo kat mano kilos data, mano tiklis. Manong artibulibol ko manong. Mahala ka na. Numanong nga tiklis ti kayat mo. Bulibulan nagtitarong. Kawul. Naggapas ka. Bulibul mo. Irik. Nagburas ka tarong. Bulibul mo. Tarong. Sapo, Diyos ko ya. Kaya mo na bulibul mo. Iraman mo itong ilakon. Di sunod may gamaw. Kwarta. Ay, nagrigat kayong timang manglo. Timbagin ka. Nagburas ka lang. Katsyak nga ron. Manipod panagsagana, ti pagmulaan, panagbunubon, panagmula, panagabuno, panagsibog. Gabot ha. Hamad pa nga mo oray ti datudo. Sungastoy. Nabali manong nga takwa.
duti kwa, ori 25 per kilos, o anang dagtakal di gastos ko. Ay, di kita umang gumatangin. Kasi nga rin lahat pamaya mo, na bilangam numano tiklis deta. Ing kalima. Kuam jay may kalima. Awan nga sa pulam kanya kon. Numakamano ka atiklis. Kat ba no kakilo tunggal tiklis. Akit medyo aksagsagawi suwak matanga nagawit manong. Ore na lang halakat, presyo ti tarong, ti per kilo, ngayon di pa nang pagbingay kanyak, manong ngayon di pa nagtandakan ti bulibol, yung kalima. Mayat man tayong kalima. Hindi makapsang pwetag dito yung balay, manong ngayon bilang ti kwarta. Kakabulibol ka man ti kwarta na ko, di mo kunak malun natin. Natin ngagpeso anang, tarong, ngamin lako mo't lang. Kahit mga dareto, isa kung to ilako na tayo nabulibol kong irik, di mayat. Tuwan anak ko. Di yung kalatan mangmanglo kalatan ti iri kwan. Gapas ka da panagbura sa makakagaw ka makakwarta ka madlatan. Yun no, inaldo kas to nang makaurnungag. Umanay nga tamat ng gastusek. Ito yung panag-enroll ko. Ngayon ti question. Panghalak nga rod ti gastusek. Nagbasa akton. Nang ambisyon ko. Ay, aming nga tauan ako kada ambisyon na. Ada na kiti managpat nga ambisyon, ada na kiti saan. Dapat ang mailiwag kinili sa manunemi tadan makabulan nga sangkam nagkita. Napang ko pinasya risunat ibalayda. Oh, kumusta? Narigat sa? Di ana, nga makapagbasa. Katsi kalisa, nang naruna kanya ka. Nang rokat ni, at na masakit ng kapsat ko. Ang sakit na. Saan na pa yung duktalan, ang sakit na. Under observation ako nada. Bagkada kayo, talo kayo nagkakapsat. Da kami 5. Nag-asawa man ti 2. Ngem siya ti may 3. Siya ti panaka inauna. Digiti 2 nga kapsat ko. Siya ti kadkadwa ni nanang ang istimari ti balay. Baga, dapat natatang mo siya nga ron. Ano nga tang? Agbasak nga tawon no nag-asawa talangin. Mag-graduate lang ti high school. Nag-asawatan. Urayan damat ang 19. 19. Sagbay nga panawan tati at teen. Urayan tang tawon tati 20. Tapos saan nga makuna nga teenager. No, datat ag-asawa. Napindas to nga tatbiyagta. Kaya manam mo. Ano't pagsapulam to? Kas pagarikan? No, ag-asawa ta? No, orayan ta, king ganat 1920. Hanak pa nga ng gradual. No, agbasa kiti college. Baka 21, 22, 23, tuno 24. Adad to nga ta na talagat ng trabaho. Kaya makaorno nga tumatin. Mabalintan tunti mag-asawa. Agornong tanto, tapno de patakder ta, pangipatakderan ta, tibukod ta nga balay. Nga kompleto tali kamen. Talong anak. At na talagang ng trabaho, kad siya. Siya kalata mati makamuka na kita anak ta. Agbaling nga housewife. Nga mangisagana ka na kita masapsapol ko mapanagtrabaho. Mangsabat kanyak. Takas-takati kahit mo pagtungpalan. Kuwan, nasaklat makapag-graduar ka na ta. Di, agtalanad ka tutuyo nagtibalay. Nga mga sikaso ka na kita nagta. Mga sikaso ka niya. Kat nukas pagarikin nga rod, tagbad palat nga saan nga makapag-graduar. Ano trabaho? Mabalingad ng tumot o awatek nga talunan mo no bangkagan.
Uno saan kat tagpasadak ti tricycle. Uno saan kat ada may pasdag kong repairing shop ko. Kat makas pagarigan na sa anak tuman nga makaadal iti college. Mabalin kumat nga agadal iti kwa. TESDA. Tay vocational course. Napianto lang nga danto lat pagsapulak tuman. Numangi pasdag kak tuman iti bukod ko nga repairing shop. Di siya to manager. Manager ko naman. Dandarin dumteng manong name ti panaglulukat ti klase adun di kiti napan nag-enroll. Hindi kaskas di manong name nga kaslawan tinamnamak nga makapagbasa. Ura nga taadda pagtrabahawak ng inaldaw kat urnungag narikat. Kat nagbasa akton. Adakan nga rod ba't pag-extract ng trabaho. Nga pangalaak to kada kita urnungag nga pagbayad ko. Para first grading, prelims, finals. Nakikita man nung name ni nanang ti kinaliday ko. Tisang ko panagtal na. Ay, Jordan anak. Saan ka mas daon no saan ka unay nga malmalday no talagang makiltay man tarapap mo baro. Noan niya talaga tiniyurit agasat mo isot mapasamak mayat ka manuno saan. Ore kayat mo tagpursigi na awam mati mabalib mong pagpursigyan. O ser-serbina. Awalat amuyo na nga makatulong kanya. Di na man matulungan ni kapsat ko. Tanarigat man tibiyag da. Isagsaganaan da man timasang bayan ni kita anak da. Di kapagyan tayo. Awala amuyo? Adda kabsat ni tatang mo nga retired military. Adda sa syudad. Padasi mo kinti at di mapansadyay. Namo yun ti kompletong address na? Nagan gan address? Nataya na yan? Maripatak pa yun ti. Di apelyedo na kita mo. At apelyedong kapsat nga rin tatang mo. Hindi tatang mo. Retired nga. At nakana na yan. Enrico. Tama. Enrico. The address na agsalusod kontrol at adyayin. Basta mapangkanto iti Hernando Street, Jepong Tuna. Punto Hernando Street, J Ciudad ng Ong tono na jay. Labas ti Pigumes Street. Agpamyanan ka, at daong to na dyan ang kalsada. Agsalusod kanto dyan. Salusudan mo sa sino iti retired nga military ang dagan ti Enrico. Nga miti panagkunak, anak kita. No kasano nga santa ka matulungan di kiti kakabsat mo. Kastamat, baka no hanakamat matulungan na di ulitag mo. Kan baka di nakabigbigan. Hapi ko mga saan. No talagang kapsat di tatang isuna. Sige na, padasak tuman kiti. Padasak tuman. Nagpursigi ak ba nung name ta talaga nga darapaap ko, talaga nga jak pulos maupay, jak pulos mapukahon tinamnama. Awang kas timang padas kung kunak tinakam ko. Ang kumatbasol, jak man pakabasulan, pakadaksan, numapa nakapatulong at dinakayat at tulungan. Di ba? Di kita ito pa ngamin hamukap kabagyan ka makatulong da. Anong tulagi din no kabagyam? Ngayon no daddo mamanong at makatulong di kita sa mo kapkapinano. Ngayon di kita mismo kabagyam.
Napanak nga ro diti syudad, manong nemi, nangalak ti sumagmanong arwatek, tamang ang kunak, numaibayagan. Napanak manong nemi, itimbaga ni nanang, nga ongto, ti Hernando Avenue, ti Bandanat Amyanan. Nagsardeng ti tricycle, manong nemi, kat nagplete at. May isa nga nakauksob, nga napakad, nga lalaki, manong nemi, medyo nataingan, ti adda iti may isa nga repairing shop. O matikadwa na, nga mag-repair. Ne, pag-isunsaman. Ne, bagabigat nyo, sir, timalyaw. Abay, naparepair mo. What sabat igi mo ang parepair mo? Hindi ako makayat nga watan tawang kaduak. Ikiti duwa nga kaduak at bigla damid latang nagikatan ta, nag-asawa da nga naggitan. Uno sigat ag-aplikar. What sabat pa mo mataubing kamat pa eh. Karadradwar ko ti high school, sir. Dagay ka din ni Sir Enrico? O siya. Uncle, kamusta kayo? Uncle Nat? Tatang ko di Diyos alwad na nga Diyos dado. Nga asawa ni Belen. Hana? Ay, wen. Ninanang ko ang Belen. Sikat ay siya ti Burdek. Ni manong ko nga tinong sa ni manang Ellen. Sa siya ti Burdek. Uncle? Basit ka pala, hindi damo ka, hindi maudi nga makita ka, bakawan, nabayag ka payasak, bay nga natay, di hamam. Sa anak umay, hindi natay ni tatang mo, at akit servisyo, hindi. Nabit pa yung nag-retire na. At dumanong ka dito, unay, dito na tanggal. Dito, unay, ganda sakit, arwatog nga, pag mo. Kahit mo sa amatin, tagyan dito, eh. Imbaga kang kuha naman ang nemi ti problemak. No asinuman, ti mabalin nga pagpatulungak, tapno may pursigi itagbasa, iti kolehyo. Nga palina kang working student, manong nemi. Ang ganda matulungan ka. Habagad di nga saan? No adda naalis mo may pangabitikas to nga trabaho, di duwatan. Umawat ta, ti trabaho em. Ket tunggal matarabahom, tandanan ka met, numano, depende ti rate, ti tunggal matarima mo, depende ti termnem. Tila yung panagbasam ti high school, nga nasusurong na kita. Unang kel. Yan mabaling gawat nga susurungan. Siyak tagbaling instructor mo, yung magbayad ka. Angkel, magkituwa na angkel. Kat magyang ganito, kat agtrabaho ko dito. Masapol nga mangtad ka ito para gastusan ta. Abay, hindi kita kasinsin ko, angkel. Ay, wandan. Nag-asawa da amin eh. Dahil ito family house may, mahamat unay dakkel. Kinabud no na addaduang kwarto nga addagkas kasera. Kat adda bakante mat nga kwarto, para ka, kanya kwarto. Dahil ti muno nang kadwa di akit stay out. Ana, magrugi kan. Wan angkel. Ang magkore ka. Sa bagay, intan tulat na manganin na karinderya asidag. Masulit tagluto. Yan tanging ka naggastos ng tumitlaing. Tigatang ka nagiti maluto. Yung talaing yung ti karinderya. Anak ang luto kahit. Ngam no kursunadam ti agluto nga sikat agluto nga sikat at tilutuan tat ka na mapalinta matapagtulagan. O saan lang kay? Basta lagi di may imasak to ti putahid na di karinderya. Di pamigat, pangaldaw kan pangrabi, karinderya amin latan. Tapos saan tayo naglututon? Ay, kayo di ko nakit. Naikanak itinamnama manong name. Yung paglaki din, panalagip manong name ni nanang nating ulitag ko. Ulitag ko manong name, ngano ka sa salitam, hangga pulos mabanog no adya man teraramidam.
Gabutan na laing ang istorya sumao. Baka no, ti istorya na kita ti panakilaban na akas membro ti militar kita. Siguro talagang nga saan kayo nga may busan iti istorya. Hindi ba kapangan kami manong nemi nang teden tinasken nga aramidan. Ayam, kita ka sir, ay kita uncle, no kaya. Adaramiantas mo, adangkel, tugot ko. Maure sa among aramatan na kitan, local ba't na kitarabiantas mo? Lalaka, ginatang ko. Ginatang mo ito ko ginatang ko dito nalaka pagkatangan. Lagit dulim mulat just in case nga ka. Usarem no awan di kita tolls ko dito. Alas to lang ti makasurusuro. No talagang alalain ka. Awana. Rogyantan. No matarima mo deta, uray no adda masukatan kat agapukan niya. Tirate mo iti deta, no malpas mo, 150. Kat no alis to lang maaramida mangat. Salsaluyutem. No adda sang apulo ang asta, nga maaramid matarima mo iti may sangal daw. May sangal daw. Why? Manunukan. Napintas una yun, uncle. Urhano ko nagpasat college sa kastat per day ko. Ribo. Angem. Hamatakang kanayon nga matarimahan mo no at maperdi agpatarimahan ito na ita. Dito shop ko. Pero, adda ka aduna, adda ka awan na. Kahit no tiyempot ka awan sweldo miti may sangal daw. Kayat mo, no awan ti adu nga umay nga patarimaan, dadat mapan nagsusor. Nga mangibaga nga agtartarimaan ta. Kahit nasyon sinuman na kita adda perdi na, radyo, TV, electric pan, washing machine, kaya dumapay. Ay, mabalin nga. Kasi tarabitan da. Home service ako na da. Di mat pa'y napasamak ti kasta barok. Mamanumot lang na kita aldaw nga awan. No, damat na kita aldaw nga adda dua, adda maysa, adda lima kanyay. Ngayon no taduma, makalawas, diretso. Di mo amo ako kudan tinabuto. Addan makalawas ko manong nemi. Hindi ba ka kinangkel? Kasanong naroon nung basa ako ng kel. Dihang ka matulungan una yan. Tanong alas 8 ko man di klasek, awanak dito alas 8. Gan alas 8. Nadak to alas 11, nadan tumatrabaho ka may sa 2, sa mapanak tuman nagbasta alas 2, sa nga diretso. Mayat. Mabali mo matagtrabaho tirabi hanggang lakit mapuyatan unay. Basta kasi dyan ti kondisyon ta. Per item nga swelduang ka. Tandanan ka. Dati panangan ta agad. Kanin na, bayadan na. Dati pa nagyamot yung agad. Masapol nga agudwata ti electric bill ken water bill. Guro ka, uncle. Apay. Electric bill ka agudwata. Apay nga malugi ka. Ta siyempre, kanura na naunang aggastar ta, kuryente, kabayatang agre-prepare ta. Ewan na ya. Makibagyak lang, di lang gastarin di kwa. Di pa nagdigos ko. Kaya di kwa, di kisilaw ko nga maturog. O gastarin nga bumbilya. Kaya di electric pan. So, pagguduan ta na di electric bill, ang konsumsyon ta, kabayatan nagtatramahan ta, uncle. Nagkamanong aron. Basta, mangdedak. Ngam di danom, unang di danom pa, kinagusar ta pa ito. Nalalala ka sulat ta. Mangdedak tiret mo, titugal item, mangdedak numero dawatek, iti binulan, ti kuryente kendanom. Sige, uncle. Anak lagi na marigatan. Nga magure ka. Ang kapay nagawid man, ipon idimay ka.
Amo ka din nagititikan na kang nga, dito mo, baka matandanagan dan. Banyo ken, ito na makapag-enroll ako, na daw manayang gastusik ngaag-enroll. Inaktubit ag bakasyon. Tap nirikas ta, kad mamon dananang, kad kakabsat ko, graman dyan nubiyak, no sa tinutayan ko. Lasta ko na tiragsak ko manong name idi maka-enroll ako. Nakiktot nga rin ni Uncle, idi bagak, no anyatin na enroll ko. Electronics engineering, Uncle. Kahit ba yan Kahit baka no, saan to lang nga nakastoy, ti lang at ipagpatarimaan ta, no? Di ay big shot nga repairing shop. Wala, Uncle. Awan dakas na. Lakit good luck nga rin kang kaanakan. Sapay ko ma, tagbaldegi ka. Sapay ko ma, Uncle. Kumusta nga hindi ka kasinsing ko? Anamat ti nanalpas da. Ada dua nga sumuragmat lang ti militar. Air Force, tapakit airborne ken Army. Kaya di ka dumangel. Da may sa nurse, ken may sa doktor. Ni auntie nga ron, ay, nabayagan nga napalo Di ka mga mabalin ng mga langkel. Alakaya kon, Jordan. Mabalin pa lang ang kail. Alam kita, ang tagkuyog tanto. Nga pa man, hindi patay sindi. Hindi kita GRO. Hindi ba nagbakasyon ko anong name kas tao na itaragsak ni nanang nga nangarakop kanya. Alak, di ka man lapulos ng surat. Da ka man kidi. Di ka man laumay dito syudad. Amo yung at tinangitron kanya. Ang imjak mat amo. Nung dyan talagang nagtungpalam. Nang naka-enroll ako. Sa dyan ang ganyan da Uncle. Mayat, mabaling ko nga rapid tech trabaho. Ore tirabii. Dapat marigatan na ta. Adalang sa ngabasit ngitid ko keng kuwana nga parang bil iti kuryente kang danom. Kasanong artipanangan mo. Adot ka rin dariyan dyan ang problema hanggang maglutluto. Hanggang maglutluto, tapno awan ti lutuan mi, kaya nawan mo ti inawan mi. Awan mo ti gastarin mi nga gastrange. Wano gasol sa bagay. Eri mapang kupasyarin ni Lisa manon nemi agsangsangit. Apik sangit ka. Napiyapay ka. Jordan. Tada siguradon nga panagbasam. Tuloy-tuloy siguro na ita, agsipod ta. Ada pagtrabahoan, mabali mo nagtrabaho tinabi. Nagasgasat ka ng siya. Ngam siya, mabadbati aklatan nito balay. Saan ka mapukawan tinamnama, Lisa? Hanga bali. Tun ba ka magturpusak, katkas na kunakan ka, na dantun trabaho, wantong adantun bukod ko nga business, isuntun pa nagkasata. Sapay ko mga, tasang kantong nga makasarak ti sa bali. Agparparig na kanya, Jordan, nga saan nga si kakin siya ti kakasat. Tapay ko nam ti kasta. Siyudad tiyan mo. Adun to na kiti makitkita makapulpulapul mga babae. Dagiti padam ton nga professional. Dagiti padam nga nagraduan. Engineer kanton. Baka makaasawa kanto, baka sarak kanto ti sa padam nga engineer. Uno nurse. Uno accountant. Yan ito ta siya. Lumlumutan na ito dito'y balay. Dito'y away. Nagpatinggak lang ti high school. Sana amay karikan kan. Amangan mat no, si kantot nakasarak dito'y katagawa. Agasawa kanto nga din na oras nung dinak mauray. Jordan. Iso nga saan nga siya ti pabasulan bilang no, santang ang katuluyan.
Baka sa anak to pa nga nakapag-graduar ka. Agdanamag to nga. At ang mga asawa kang ka. Kasto mo dito lugar tayo. Nasapa na giti, nasapa na, ato na giti nasapa ang mga asawa. Kita awanin ti ambisyon na. Nag-asawa dalatan, nukas na tumalatungpan. Bakas na ito mapasama kang ka. Jordan, kinapudno na ato na kita aram kanya. Ngayon, sika lang ti pakarik na ang tayat. Oresan ka makit-kita. Ururayan ka, Jordan. Nukas pagarigan ta, maure ka, katsak tumitlaing tumay mo ikasar. Nasiyat launay. Ngayon nukas pagarigan, tamadamang kulaingen nga dan asawam, ison tumat nga siguron, iti pananganugik, amang lipat kang ka. Kasta manunemi, iti panagsarita mi, iti girlfriend ko, at ang relasyon mi, manunemi, since third year high school kami. Naramanak meten, manunemi, di kidilips na, ngimawampay na pasamak kada kami. Ngay di day nga rabi, panang pasyal ko kinkwa na manunemi, kaslaadan, mapasamak ko ma. Kaslakayat nan mano, ngimtsak kinayat. Hindi mo ka di kayat, nga umiyang ka dito yun, sakbay nga mabagto, saan ka makita? Nadakan dun sa syudad, kat na busy kan doon ang trabaho, ken agbasa. Tapay, nakasagana ka din? Nakasagana ko nga mangipaikang ka di amin ko, Jordan. Tapno may pamatik, nga sika talaga ti patpatik ko. Kaya nakasagana ka manguray ka. Saan? Iguray mo. Itinutuding nga panawan. Kasanunog siku ka. Di ada responsibilidad kon. Nga baka igawidan ti panagbasak. So nga. Salimat matam na ita. Tayo sagot mo to kanya. Intun nagkalasada. Intun malpas ti kasarta. Nagkapsot kan Jordan. Nakunak matlaing manunemi edi awana kun sadyay. Itad na lagarutin. Di mo bila kayat. Kasi katil laki. Ngimsa ko madla ko naman. Kasanuno talaga ng agsikong. Amangan no. Isuntun makaigawid at ambisyon ko. Kano saan ko nga itong palisuna. Baka makasapol to ti lalaki nga mangdangran iti putot ko. Mangirumen ti putot ko. Huwag na. Kinunak manunemi kat adadamit lang kinanungak ti panagkedked ko. Nagbasak nga rod kabayatan nga nagtrabaho ak iti sidong ni Uncle manunemi. Ini pa nagbasak sa nga maliklikan at talaga di kiti babaeng isudat ti sumurot-surot asumabat-sabat kanya. Nga makakasyak lamang liklik kadakwada. Kumusta ti pa nagbasam? Jordan, okay naman tangkel. Hanap at marikatan ka nagiti schedule ko. Ako ba ti problema? Tano at emergency, wano at may kamkamakam, agubar tayo makmet. Okay man ti salunat ko. Kumusta man di kiti babaeng arubahin nga sumabat-sabat kang ka. Ay nagpakalalaki ka, Jordan. Mga awagan ba? Tawa. Mga ito'y bagada kang kakadbakla ka. Nagwapo ka mo't karon. Uncle, orean niya't ibagbagada, bakla ko na naman kanya. Hamat nagpepeso. Ngayon tiyak kaya ti tumutup ka dakwada. Tawans nga tumutupak ti kasjay. Ang mga nusot pakapaayan, pakatundayan tarapaap ko, Uncle. Napipilas lang na sumurtak ka. Nga mapansa jay patay sindi. Tap nawan sabit. Amat siguradong makasikog di kaya handa mat kahit pasikugan.
Entong kaano nga man nga ti panangasunod na, ti papanta. Wala tananggel. Intalat ta mga yabon. Ang kontak talata ka dati mabaling kontakan, ento umay dali tuyen. Menos gastos. Ay, sa bagay. Husto ka. Ti saan tinabino ka? Ti malam. Before ngag-duty da. Maturog da iti bigat. Sa ti malam, agrubot da. Kat before nga, ag-duty da trabi, kada kiti beer houses, umay da pala kumuna ka na ta. Muna, Angel. Tatlong basit lang. Una, hantang nagbaybayad ng di barpain. Una, Angel. Basta lakit numano kayat ng itin, di so. Wano kayat ng tawatin, di so. Yung deta lang barok. Angel, baka no agayat ka ti Jero? Ang tawad, Angel. Gamot at duwa ka mga lalaki, manunemi, kat babae, manatano na tumatiwag salita mi kin Angel. At akano usarin na, ng jak bisinudsod, nanyat usarin na. Tasyak akit jak ba't pala problema, gamot ubi nga kapit pa. Pasaray aramin dem mitikas ta manunemi. Maminsan, mamintuwa, iti makatawan. Saan nga napupuutan, tinapanaglamas, ti panawen, manunemi, kada December, manunemi, nga agawidak. Dito ayak lugar mi manunemi, makipaskwa. Ken no kasta nga birthday ni Nanang, agawidak. No birthday, manunemi, ni Lisa. Kasi tinaudi, manunemi, nga panag-birthday na napanak. Ket nagtretso ak manunemi, ti mismo mong balayda. Hanga nagpaala. Api nga saan ka nagpaala? Supay paggastusan. Api nga min. Di siya karot ibang ipaala ken ka. Mano nga kaano ka nga graduar? Next year palubos niya po. Di naman minano niya. Wangarot, hamo pa pinasyad na anong kinimanang mo? Talot ka anak hamon, kini manong mga tinong, edin tutadwa, kini manang Ellen. Talon sa langit, kandwa, andan sa manayo na. Ket, kumusta biyag na? Basta na makatsambada mo ti presyo na tinatang, ang kaadwan na nga, dan na nila lang, gaganin maabrot na laing nagitikastusan da. Kasalamat ka ni tatang. Basta na matsyambaan na ti, ngina ti, mula nga, bungat sili. Basta rin malugi. So, nagringat, tibiyag di riman nalo, no kastulain nga, agplaplaktuit ti presyo. Nangina. Ang nukangina na, kaawambat data nga produkto. Aga pumunta sa bali nga lugar data nga produkto. No kaaduna, masasarbin at analaka. Haring na nga daw-dawatan. Kat kumusta mo dyan, Nubiam? Nubia, sika lang. No kumusta ka mo, nakasasad mo, akit isutsumbat ko. Sika mo lang, Nubia. Jordan. Ado na kita kararam kanya. Yung magbagadatan kininanang, amang piliak kadakwada. Nagasawan dyan kapsat ko. Nga-adjek. Inunaan na ko. Nasapang amin, di ba nag-asawa di kita kadto eh. Siya kanunod saan, mabagkatan ako. No. Kapag baindam lang, mabagkatan kan. Kumanan kan. Kumanat akon. Ulit agturpos kan tumaten. Mabaling ka din nga. Hindi din bagakeng kaya di kat patgamon. Di salsalmat matam na kini-virgin mo. Itang nisagot mo. Tuwari masikuhanak. Makapagraduar kang tumaten. Makaurayak met. Ore ano adanton anak tang. Ore sa nagtupay lang may kasar nga dagos. Basta sigurado.
nga tapanging gawidak ka. Sige. Sigurado ka, baka mapilipilit ka. No, sweetheart. Sana ka mapilipilit. Kinapot no na, ori iti pa ilahin kat pagustuhan ka kuman. Ngim ubing tapay ko na. Ngim iti gasto nga tawan ta. Kalkalingan na. Iso nga ubiyanak nisa. Imbes nga gawid ak sa dibalay nga yan ni nanang, dito ay akong ngumiyan. Tayin to nabigat, agmalmalim tumad ka tuwag ni nanang ko. Napasamak nga rod manong name iti saan kumapay larumbeng kada kami kinilis. Gusto mat iti pagrastarasyonan ni Lisa manong name. No, masikugag isuwa na kit aganak. Adan to ikamat na kanya. Adan to rason tapno iti kasta kit isu iti ikasar wuno asaway. Ngimore man saan nga aganak manong name ngunag sikog talagang ingkarik ni isu. Gabot ay isu ti first and last love ko. Kabigatan na nga rod, nagawit ak dito balay, manong nemi, ket ko na nina, nagunak man lano. Dito ay nagtaros kagamit ay andalisa. Unang, kadadan na pasama ka na kami. Kasta. Kumusta man damanong kinimanang, di ka anak ka. Adot, masaoda kang ka, di mo kanumatan ang mga talyawan, ida. Di nakarkaroon to, into makapagturpos ka. Si ka nga burdek. Hanggang dapat nang amo naman nga talaga nga busy at agtrap-trabaho sa aking basbasa. Wala nga sumarong ka na dito ni ay ni oy ore kumaman lang no mapamukit sarong kalmat ida. Amo dakmat nga dito di so dakmat umay. Anak, hangka ko mga mangimulmula ti guram ka di kahapsat mo. Awan man ti kagurak ka na ko anak. Ang gagapot sanda ka ana tulungan. Saan nga gagapot handa ka nga sinupurtaran. Ore kumalang ti panang idaw-dawat na nga sabi ko matungpal mo tarapaap mo. Nga si kaniburudek da. Nanang awan ti dakas. Awan ti gurak ka na kwada. Ngayon no, panang ipapandakit saan ko nga maamoy da. Nga dadan tumanin nga jak amamoy ito no, agbalegiyakon. Teko nakangarutin. Ape saan nga isudot umay dito balay. Kasla ko mairata. Amo da nga daak. Ape nga saan damad lang umay. Baka busy da. No talagang madlang kahit ka makita. Lipatin na palang tapagbisyan da. Umay da. Anak. Orekat nawayamat pa ilang nga mapangkaitayan da. Tas sikat mapan ka na kwada. Ang mukha ron sa tinayanda, makadadatal-talon. Ito na panagawid mo, ya. Ito na bigat. Hindi, indang ito na rabi eh. Tanto ito makipangrabi ka na kwada. Makipangrabitan ito ka na kwada, kanimanong mo, nga tinong, sa tanto makipangmigat, itayan damanang mo, Ellen. Tapnoong kukunada. Kasta nga rin tinaramid mi kininanang tapno awan makon ko na dikiti kakapsat ko. Nangitukot kami mo't amanong, nagbalon kami mo. Kinapudno na amok uminom ni manong tinong, isong nangibalon nagtiarak. Anong, dak, anang, da kayo ka nakak. Ay, da ni Jordan, ni Bordek, ni engineer. Engineer to amanong, ito no, makapaggraduara. At dahil tukot ko ng arak na Ay, mong tibran ko Alagarot magambat lang harot isa ganak tila bisaan tata. O minum tangarod. Uminom dito ng mga rabi kami itong bigat. Hanggang tumat mamigat iyan naman ng Helen. Di mo pala ayaban isuda at titipon tayo amin dito tapos maming pizza. Kasano man. Nang, mana. Hingga magkakanda Helen. Tano nakaluto dan. Ipakastudan di kita ko. Ag-aasig tayo. Ag-aasig kami mo. Dito tayo amin nga mangaan. Ini kayo ang Elmer. Baka kayo tuminom. Alangarot ta kastat. Inak ibaga. Kasla na pasamak manong name iti get together na din na oras. Family get together. Kada medyo narasawan iti patak na lalaki iti nakainom da manong.
Napiyapay kayo ka, burdek. Kaya mumidi ka talaga nga, agang angaw kang iporsikim, tarapaap mo. Kaya may salangin nga tawain, engineer kang taon. Sabi ko nga, Manong, malang tawa, matungpal. Ang nga baling nga, tatay nga talong nga kakabsan, nga siyak nga burdek, siyak to iti makapagturpos, palubos na po. Kaya mabalin kong tumatatulungan di kita kaanak, no, kas pagarigad lang. Ang nga kay ito kang tamot lang kinilisa. Sigurado yata Manong, gabot ako ha. Insurrender nan di bandera na. Hala, nakatutagararam keng kuha na. Sa dagiti naganak keng kuha na, katatakayat ng mga asawa, ng pag-iasawaan na. Apat ito kumakayat. Natatalam naman dahil ito may sakan nga engineer sa munto ng pag-ano ni Lisa. Datot pamati da. Naori mat siya ka. Pag-ananok pa iti hag na nagraduar iti kolehyo. No siyakit nagraduar iti. Kaya dumating babae nga napipinta si Jay Syudad. Da kami tinaikari ma'am. Naikari. Tanukas pagarikan ta. Masikukag iso na. Oray ng tulay nga makapaggraduar ka at trabaho. Oray pas nga ito ni Suna. Ison to pala pananging kasar ko. Naragsak kami di nga rabi manong name kat ko nakitinakam ko. Naragsakak, nagsubli di siyudad. Ta oray sakto mali nagbakasyon kalpasan nga makapaggraduar ko na. Tanaikat, tanyaman, nga panagduwa-duwa da kanya, akas ba't ti panagduwa-duwa kada kuwada. Dagiti kakapsat ko. Tawari man, manunemi. No tinandawn dak. Handak pulos sinupurtaran terapaap ko. Ngayon bibigyak tumitlang at akal tinitulong di kakapsat ko. Kaniyak. Nangaroon na kininanang manong. Iti panakatungpal ko terapaap. Panakatungpal ko terapaap ko kunak. Agsipod ta nakapaggraduara. Kaya nadaanak iti trabaho manong. Kaya nakaipas dagakpay. Iti bukod ko nga negosyo. Ni Uncle, manong name, Enrico, medyo nakapsutan. So nga, inserranan manong name, di shop na. Kaya imayan kanya. Kas pa naka-assistant ko. Agito dulatan. Hanan nga agtarimaan, agito dulatan. Pa naka-assistant ko. Na kami lang kini Lisa, manong name, iti nag-asawa, numampay sa ang nagsikog, sakbay nga nagkalay sa kami. Tas nga nagbalinde, di pa nangipaay na, iti kinabirhen na kaniya. Dito kami syudad, manong nemi nga nagbalay. Ngayon, madamot lang balay mi, di away. Tanong kasta nga sumarongkar kami, ada pagtarosan mi, ninanang manong. Ada itan 5 taon sipot pimusay. Wan, idinto na Uncle Enrico, napigsapay lang ako, nakapsutan ko nakitang saan ang makatramaan, makapagtrabaho ko lang. 4, 5, gusto. 5 digiti ka anakak, 2 kini manong Tinong, maysa kini man, 2 kini manang Helen. Nga kapot adda saggaysada, nga interesado, nga kaanakak, ngagbasa iti kolehyo manong, iso tingkam tultulungan kini Lisa. Agramo met ti maysa, nga kapsat na, di bunsuda manong nemi. Di patak ng burdag, iso matagkarikagom nga makatungpal terapap na, isot may sa ita, wano isot may 3, natultulungan mi, iti asawak nga ni Lisa. Tadaan kami manong nemi iti ang damang anak. So, siyempre, iti asikaw suwan ti asawak. Kahit nakasaganak madlatawan, no, ang trabaho ak ang mga opisina, kan pasaray supervisor sa rungkarang, iti man maniher ni Uncle Enrico, nga nabarbaro, kanapimpindas nga shop mi, manong nemi. Abonerno, digiti armata mi nga pagpatarimaan. Nagasasambol kang pain, manong, saan lang ang tarimaan. Kahit nakasawan manong nemi, natungpal ko terapaap ko. Natungpal ko manong nemi nga pintas to tibiyag ko. Natungpal ko terapaap ko, ang makatulong ang to kanikitay agkasapulan ti tulong. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, gaman naklaunay, iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga inak-inshare keng ka, titi Italiana. Thank you, tilaing mo nga nangibasa, kat sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwak in pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg, more power to your program, anong, and God bless.
Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Jordan,